Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Sa tingin ko po, sapat yung testimonya ng tatlo para masampahan sa hukuman. Pero sa tingin ko rin, hindi po yan sapat para ma-convict siya for murder sa hukuman. Kinakailangan may additional pa rin. Bakit? Kasi nga po mga preso din ang mga nagte-testify. Okay? At medyo, siyempre, may hesitancy tayo na tanggapin ang testimonya ng mga na-convict na for serious crimes. No? Contrast, o ikumpara mo sa kaso ni De Lima, merong Ragos na sariling appointee ni De Lima na nagsabi, ako mismo nagdadala ng pera. Bagamat siya'y bumaliktad, noong mga panahon na nagtestigo si Ragos, walang kaduda-duda. Ngayon, hindi ko alam kung merong Ragos dito sa kaso ni Bantag. Kung meron talagang uninterested na kapanit-paniwala ang testimonya na nagsasabi na si Bantag. Ulitin ko po, ako hindi ko po kakilala si Bantag. Bagamat ako'y naging tagapagsalita ni Presidente Duterte, isa po siya sa kakaunting opisyales na hindi ko nakilala. Hindi ko po siya minsan na-meet. No? At either way, wala po akong talagang prejudgment laban sa kanya. Araw mga katropa sa Team Bantag. May tumawag sa akin, dalawang PNP colonels. Both are retired. At iisa lang ang sinasabi. Si Boying ay sinungaling. Okay? Malala ko tuloy si DG Bantag. Every time na galit siya, sabi niya, Boying, sinungaling ka! Sabi niya. Ano yung sinungaling ni Boying? Yung mga paratang ba sa kay Bantag, mga fabricated, sinungaling. So ito, pinatututuhanan ng dalawang PNP colonels. Okay. Kaninang umaga lang, PNP colonel, retired, na nandito lang sa Cagayan de Oro. Actually, nag-usap kami, bukas mag-meet kami, magkapi-kapi kami. Sabi niya, sir, ayan si Boying, sinungaling yan. Sabi niya. Ito yung experience ng PNP colonel na ito noong 1997. Itong PNP officer na ito, siguro kapitan pa lang siya noon, major. Nag-aral siya sa Philippine Public Safety College. Okay. Tapos meron silang module, human rights module, at meron silang designated instructor. 1 week daw yun na module, human rights. Okay. So, siya ang na-assign na class marcher. Sa amin, sa military o police, pag class marcher ka, ikaw ang bahala sa klase, i-introduce mo yung mga resource speaker. So, nung nahawakan niya na yung biodata ng speaker, nakita niya, pangalan, Jesus Crispin Rimulya. By that time daw, hindi pa siya abogado, ano lang daw, law graduate. So, tinanong nitong PNP officer, kasi nakita niya Rimulya. Hindi siya taga Cavite, kailang naririnig niya na yung mga Rimulya sa Cavite. Itong PNP officer nito is dito nga sa Cagayan de Oro. From Lanao actually, but dito nakatira sa Cagayan de Oro. Sabi niya, sir, kaano-ano nyo ang mga Rimulya sa Cavite? Yun ang tanong. Ang sagot ng instructor nila, ay hindi ko kaano-ano yan, hindi ko yan kilala. Yun ang pagkasabi niya. Na ngayon, sabi nitong PNP, yung pala, anak siya ng Juanito Rimulya, kapatid niya yung, so, sinungaling. Niloko niya ako. Yung pala, kamag-anak niyang mga Rimulya, sabi niya sa akin, hindi niya kilala. Kaya sinungaling, yan si Boying, sir. Sabi niya, galit na galit. So, Bantag supporter ito. Sabi niya, hindi tayo dapat paluloko kay Boying, sir. Labanan natin yan. So, support ako kay Bantag, sabi niya. Then,
Nabanggit pa niya, nabudol-budol tayo, sir. Kaya magtulungan tayo. Sige, gusto kitang mamit kasi ano siya, isang Muslim officer ako, malapit ang puso ko sa mga Muslims. I don't know. Basta, bukas magkikita kami. So, yun ang unang PNP colonel. Ang pangalawang PNP colonel na unang nagtawag mga a week ago. Malala ko na tuloy ngayon. Ano naman ito? Taga-Samar. Ano siya? Investigator. Yung throughout sa kanyang police career, nag-ano siya sa investigation. So, ibig sabihin, alam niya ang hocus-pocus o kalakaran sa pag-investigate. Sabi niya, sir, wala yan. Yung ginagawa nila, yung mga findings nila, mga testimonies nila, mga ano, napakahina ang kanilang mga testigo. Hindi yan katanggap-tanggap. Mahinang investigasyon yung ginawa nila, yung NBI at PNP. Sabi niya, napakahina. Kaya sir, sabi niya, nandito ako sa Samar. Sabihin mo lang kung may mag-organize ng rally dito sa I think Eastern Samar. Sabihin mo, ang dami kong mga sakop, ang dami kong mga kaibigan. Mag-join kami ng rally.